Ala-ala sa isang awit. At ngayon, sa pagpapatuloy ng ikatlong bahagi ng kwento ng buhay pag-ibig ni Larry ng Metro Manila. Hindi na umihinga si Lala. Dali natin siya sa ospital. Dinala namin si Lala sa ospital dahil na-overdose pala ito sa sleeping pills. Maya-maya pa'y lumabas ang doktor mula sa ER. Dok, kumusta na po yung pasyente kanina? Okay na po ba siya? Dok, kumusta na si ate? 50-50 po ang kalagayan niya. Oobserbahan pa siya sa loob ng 24 oras. Pinagsabay niya ang alcohol at sleeping pills kaya nawalan siya ng malay. Sana magising siya sa loob ng 24 oras. Kuya, may problema ba kayo ni ate? Bakit nagkaganito siya? Meron bro. Pero pilit ko namang inaayos. Kaya lang, mukhang ayaw na niyang maniwala sa akin. At kaya siguro niya ito ginawa. Naiintindihan kita kuya. Kaya lang, baka hindi ka maintindihan ng nanay namin at ibang mga kamag-anak. Baka ikaw ang sisisihin nila pag may nangyari sa kapatid ko. Matulungin at mabait ang ate sa aming pamilya. Yun na nga eh. Tiyak, ako ang masisisi nito. Dito muna ako. Hintayin kong magising si Lala. Tiisin ko muna ang antok. Pauwiin ko na lang muna yung kapatid niya. Ayun, lumabas yung doktor na nag-aasikaso kay Lala. Salubungin ko. Dok, kumusta na po yung pasyente? Nagising na po ba, Dok? Okay na ba siya? Kaano-ano mo ba yung pasyente? Ikaw ba yung nasawa? Hindi, Dok. Pero ako yung boyfriend niya. Ganun ba? Kinalulungkot ko, sir. Hindi na siya tumagal pa. Binawian na po siya ng buhay. Diyos ko, ano itong nangyari sa amin? Bakit kinuha mo si Lala? Mahal na mahal ko po siya. Kasalanan ko ito. Dinala nga sa probinsya nila ang labi ni Lala. Pinayuhan ako ng kapatid niya na huwag na lamang munang magpakita sa kanyang burol dahil tiyak na galit sa akin ang kanyang mga kamag-anak. Hanggang sa araw ng kanyang libing, hindi ko matiis na hindi ko siya makikita. Pumunta ako kahit na pinagbawalan ako ng kanyang mga kamag-anak.
Ayon ng kanyang paglilibingan, lapitan ko ang kabaong ni Lala habang hindi pa naipapasok sa libingan. Oh, Larry, bakit nagpunta ka pa rito? Ang lakas naman ng loob mo. Nagpakita ka pa. Tingnan mo itong ginawa mo sa aking anak. Patawarin niyo po ako. Inaamin ko po ang kasalanan ko. Gusto ko pong makita si Lala sa huling pagkakataon. Gusto kong masulyapan ang kanyang mukha bago siya ilibing. Sana tulutan niyo ako. Sige, dalian mo. Baka makilala ka pa ng ibang kamag-anak namin dito at kung ano pa ang mangyari sa iyo. Lala, bakit mo ginawa ito? Bakit hindi mo ako hinintay upang ayusin ang ating problema? Hindi mo alam kung gaano kita kamahal. Marami pa akong plano para sa ating dalawa. Sa isang sandali, naglaho ang lahat ng ito, mahal ko. Nailibingan si Lala at bumalik naman ako sa Maynila. Hindi muna ako pumasok sa trabaho dahil sa masakit na nangyari sa akin. Bakit kaya nangyari ito sa aking buhay? Ito ba'y kabayaran sa mga nagawa kong mga kasalanan noon? Gusto ko na sana na maging maayos ang buhay ko. Pero bakit ganito ang kinahantungan? Bakit parang hindi ako binibigyan ng pagkakataon na maging maayos at masaya? Lilian, pwede bang mag-usap tayo? Oh, bakit hindi ka pumasok sa trabaho mo? Oo. Magpapahinga muna ako. Wala na kasi si Lala. Umanaw na siya. Ha? Kailan lang? At ano ang dahilan ng kanyang pagkamatay? May sakit din ba siya? Kinitil niya ang sarili niyang buhay. Ang paniniwala niya, nagkabalikan na tayo. At hindi na siya tumanggap ng anumang paliwanag na mula sa akin. Nakakalungkot din naman. Parang ako pa ang naging dahilan ng kanyang pagkawala. Minsan may ganyan talaga ang buhay. Parehas na tayo. Kumakailan lang din pumanaw ang aking kalibin. Yun lang, sakit ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Kaya isa din yung dahilan kaya bumalik ako dito sa bahay. Lumipas pa ang ilang buwan habang magkasama kami sa isang bubong ni Lilian. Hindi bilang mag-asawa ang turing namin sa isa't isa. Parang magkaibigan lang kami. Ngunit ang tingin ng mga nakakakilala sa amin ay nagkabalikan na nga kami. Ganon din ang akala ng mga anak namin dahil hindi naman namin sila kasama sa bahay. Dahil may mga pamilya na ang mga ito. Pero ang katotohanan ay hindi na kayang ibalik pa ang nakaraan. Hindi pa rin naghihilom ang sakit na dulot na nangyari sa amin ni Lala. Hanggang sa isang araw habang papauwi ako galing sa aking trabaho. Oh, Lilian, parang may inaabangan ka. Kumain ka na ba? Oo, inabangan kita. May tatanong lang sana ako sa iyo. Ano naman yung itatanong mo? Wala ka na bang nararamdamang pagmamahal sa akin? Bakit mo naman itanong yan? Kasi matagal-tagal na rin tayong magkasama dito sa bahay. Pero ganito pa rin ang kalagayan nating dalawa. O baka naman may nakita ka ng ibang babae pagkatapos ni Lala. Wala naman.
Kaya lang, parang ang hirap nang ibalik yung dati. Aaminin ko, hanggang ngayon ay mahal pa rin kita. Sa dami ng lumang babae sa buhay mo, tiniis ko. Nagmakasakaling magbago ka hanggang sa nagdesisyon na lamang akong gumanti. Na hindi rin naman nakakatulong sa kinakaharap kong problema. Hayaan mo na lamang na pagsilbihan kita bilang asawa. Kahit sa puso mo ay wala na ako. Kung yan ang gusto mo, gawin mo na lamang kung saan ka masaya. Hahayaan kita. Pero mas maganda siguro ang ganitong sitwasyon para wala na tayong pagtatalunan pagdating ng araw. Isang gabi habang ako'y nagpapahinga, may narinig akong isang boses na parang namimilipit sa sakit. Lilian? Lilian? Anong nangyari sa iyo? May sakit ka ba? Wala ito, medyo masakit lang yung tiyan ko. Pero okay na ito, iinuman ko lang ng gamot. Okay. Akala kung ano nang nangyari sa iyo. Kanina pa kasi kita naririnig na namimilipit sa sakit eh. Pinagluto kita ng paborito mong pagkain kasi birthday mo ngayon. Okay Hindi mo nakalimutan yung birthday ko? Sarap niya na. Salamat ha. Ang bait mo naman. Oo naman, nakakalimutan ko ba naman ang birthday ng taong minahal ko? Ikaw nga, nakakalimutan mo ang birthday ko. Pero okay lang yon. Kumain ka na at magpakabusog. Isang umaga, habang nag-aayos ako para pumasok sa aking trabaho, bakit kaya hindi pagising si Lilian? Maaga naman siyang nakatulog kagabi. At saka inaayos niya ang almusal namin tuwing umaga. Pero ngayon, hindi pa siya lumalabas ng kwarto niya. Baka naman masama ang pakiramdam niya. Teka, katukuin ko na lang. Baka kailangan niya magpabili ng gamot. Lilian? Lilian? Bakit hindi siya sumasagot? Bukas pa itong pintuan. Ayun, nakahiga pa si Lilian. Lilian? Lilian? Bakit parang malamig itong balat ni Lilian? Lilian? Lilian, gising na. Hindi na siya humihinga. Anong nangyari sa kanya? Dadaling ko siya sa ospital. Hindi na nga umabot sa ospital si Lilian at binawian na siya ng buhay dahil sa sakit pala niyang matagal nang dinadala. Nakakalungkot na noong siya ay nawala na, naramdaman ko ang kahalagahan niya. Nailibing siya ng maayos at nakaramdam ako ng hindi ko maipaliwanag na kalungkutan sa kanyang pagkawala. Nakakalungkot isipin na maramdaman mo lamang ang kahalagahan ng isang tao kung ito ay wala na sa piling mo. Hanggang ngayon patuloy pa rin akong namumuhay na mag-isa, dala-dala pa rin ang kalungkutan na nangyari sa aking buhay. Ilang taon na rin ang lumipas ngunit hindi pa rin ako makausad sa mga parusang aking naranasan. Hanggang dito na lang ang aking kwentong pag-ibig. Sana may napulot kayong konting aral sa ibinahagi kong kwento. Maraming salamat sa pagbibigay buhay nito dito sa Alaala sa Isang Awit. Kung kayo mayroong maibabahaging kwento tungkol sa inyong buhay na hindi ninyo makakalimutan, mag-message lamang dito sa aming page kung gusto ninyong aming bigyang buhay sa pamamagitan ng isang drama dito sa Alaala ng Isang Awit. Hanggang sa susunod na episode ng ating Tagalog drama series,
Maraming salamat at mag-follow sa ating FB page.